Mga kalingap, andito kami ni Kuya Ramil ulit at today ay birthday niya. Papunta po kami kay Nanay Gigi at doon tayo magse-celebrate, ano? Yes. Grabe, mga ilang ano na din na hindi kayo nagkita, ano, Kuya Ramil? May dala po kaming pansit, tsaka ano, may cake, tsaka drinks, syempre. Yan mga kalingap. At tara po, punta kami kay Nanay Gigi. Dala mo yan. Mayroon akong cake, birthday ko ngayon. Salamat, happy birthday. Thank you. Okay. Thank you din. Dito magbe-birthday po yan si ano, Kuya Ramil. Ito na oh, nadala na namin yung ano. Ito na muna. Kay sir din, kay sir. Ayan. Oh, God bless, God bless. Yan. Kumusta Nanay Gigi, binagyo, ang binagyo? Ay naku sir, awa ng Diyos sir. Hindi naman nagiba. Pababa. Hindi tumaas. Pababa. Maganda pala ang buhok mo Nanay Gigi. Ay hindi daw sir. Straight. Oh, straight siya, ano, hindi yung ano. Sabi ka ni Jero, mamang haba ng buhok mo, magpagupit ka nga. Ay inda, pagalitan ko sir. Ganda ka na nga mama. Wala akong piso noy. Wait lang. Happy birthday Ramel. Kumusta nakakapunta ka rin dito kahit paano, kahit gayaan ka. Magpapaigi ka lang. Nasa Diyos tayo. Huwag lang natin gawasan sa pag-prepare natin, tayong gabi. Kahit sa pagtulog mo. Ganon. Kaya happy birthday sa'yo. Ilang taon na si Kuya Ramil? Ilang taon na? Mga 36 na. Magaling. Dito pati namin napili na mag-celebrate ng birthday niya. Bakit sir? Sa piling ni Nanay Gigi. Ay naku, Diyos ko, patawarin ako Panginoon. Si Nanay Gigi nagbo-blowing na, ay nagbablush na naman, oh. Bagong ligo lang sir. Bagong ligo si Nanay Gigi, oh. Tsaka talagang anong napansin mo? Talaga anong pagbabago ni Nanay Gigi? Mula ngayon, medyo gumanda. Ay! Ramel, sabi ko sa'yo, wala akong piso ha. Kahit piso wala. Wala. Sorry. Yan, papasaya lang sa iyo. Para naman hindi ka manong. Ngayon lang. Para naman Ilang taong ka na ba? Magti-39 na April pa, matagal pa. Matagal pa. Sa April 39 na. 20, matagal pa. Diyos ko, ano pa lang yan? November pala ang. November 19. Tagal pa. Diyos ko, bago magpapasko, matagal pa talaga. Talaga, tagal pa. Kumusta ka naman? Kumusta ka? Ikaw ay wala nang iba. May mga awit talaga si Nanay. Basta, okay lang. Basta walang magkasimangutan, gano'n. Basta, punta ka na rito, masaya ka. Sabi ko nga kay sir, dapat sir, sa iba nagbablog, isasama mo rin siya. Ang ibig sabihin ni sir, hindi ayaw mo naman daw, gusto mo dito. Ay di, salamat naman sa lahat, sa gam. Thank you. Wala nang, kumustahin kita Nanay Gigi Ano yung mga pagbabago nang dumating si Kuya Ramil sa buhay mo? Siyempre sir, masaya para sa akin. Masaya rin ako para sa kanya. Siyempre, sa atin ba, sa kalooban natin, sa kanya, para sa akin din. Yung sa akin lang ho, sir ha, hindi sa pag ano, ang anak niya nahiwalay sa kanya, lalo ng asawa niya. Ako naman ho, sir, kahit ganyan siya, malasakit pa rin sa kanya. Walang pagbabago, malasakit ko sa kanya. Siyempre, gano'n ang tao, iniwasan mo pa. Mahalin mo ng todo. Walang hiwalay. Amen. Birthday pati niya ngayon. Happy birthday. Anong wish mo sa kanya? Sana magaling ka na, hindi nang gayaan tayo mo. Nothing is impossible sa Panginoon. Pero bago yan, mga wish na yan, Kuya Ramil, siyempre magkakantahan tayo. Ano? Kakantahan natin. Bakit natatouch ka naman, Nanay Gigi? Naiiyak ka na naman. Hindi, mababaw talaga ang luha nito, ano? Ni Ramel, kasi naman kasi siya, hindi naman sa nakakawa.
kung bagahin niya hanggang dito, natutuwa din siya. Kung sa akin naman, natutuwa rin po para sa kanya. Challenge lang ang paglalakad niya. Medyo malayo-layo din ito eh. Dahan-dahan lang. Balang araw, galing na yan. Yan, tiwala kayo, Kuya Ramil. Ayan, sige na, upo na, ano. Ay, na, sir. Sige na, upo na. Ay, naku, Diyos ko, Lord, patawarin ako. Ayan, Ayan po, mamamanhika na tayo. Tao si Jiro eh. Ito na ang handa sa pamamanhikan. Agoy. Pero ano si Nanay Gigi, anong ginagamit ni mama mo? Ha? Wala. Ay, wala. Nagka-bloom. Sabon lang, sabon. Meron yan. Ang sabon. Kakantahin natin ito, Nanay Gigi. Sige po. Ano ko ito mabuksan? Wala pa mang binibigay si Kuya Ramil na sing-sing. May suot-suot na si Nanay Gigi Huwag na muna. Gusto ko yung niyo. Tali sa likod ni mama. Happy birthday. Ayan basahin mo Kuya Ramil. Ayan. Happy birthday, Kuya Ramil. From Ramji. Ayan. Ramji. Anong ibig sabihin ng Ramji? Gigi. Ramil at Gigi. Grabe kanina. Ano na? Nasaan yung Kantahan natin. Kanta tayo, may drinks po tayo. Kaso walang walang yung wala yung sana. Ay, ito. Yan, sisindahan natin ito mga kalingap. Meron ka dyan panindi, Nay? Meron po. At para magkapag-wish na ito si Kuya Ramil. happy birthday. Ayan si Kuya Ramil. At may tayo. Handa po si hinandaan po natin si Kuya Ramil. Sige na, antay na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Ramel. Message. Message. Anong sasabi mo kay Kuya Ramil ngayong birthday niya? Papatayin ako sa kami. Ramel, sabi ko sa iyo, magpagaling at para pag punta mo dito, matibay na tuhod mo, hindi ka makadapa-dapa. Yan lang ang sabihin ko sa iyo. Happy birthday lang sa iyo. Mag-ingat lagi. Okay. Lagi mag-pray sa Yan, wish na. Kuya Ramil, wish. Ay, yung prayer request mo. Pa. Patay na. Yan. Wish muna bago blow. Request ko, sana maging maayos ang lahat. Sana forever na. Yun! Forever na alin Kuya Ramil? Samahan natin. Samahan natin. Lahat pang kalahatan. Kala ko sa inyo ni. Sige, blow. Yan. Kuya Ramil. Ito na. Ayun, palakpakan tayo. Yan, mga kalingap. Ayan. Parang si Nanay Gigi ang maligaya ngayon May handa dito. Maligaya siya, makakapataya ho, sir. Siyempre dumating ang galing sa niya, dito. Kuha naman siya. Parang ba yata yung bahay mo? Kumusta pala Nanay Gigi? Buti din nagiba nung bagyo, Pipito. Ay nako, sir. Yung si Jiro, pinakit ko si taas, bagong makyat dyan. Baka ako magdarso sa pababa, mabalian pa ako. Kayo, nagtali-tali kayo? Ako nagtali, pinaabot ko siya, pinakit ko si taas. Buti nga nag-dis sa atin, Makusog yun, sir. Kala mo. Malakas nga yun, super. Sabi ko, Jiro,
parang tibok ng puso ni Kuya Ramil daw yun eh. Sabi ni Jero, mama, taka, ikaw ay walang pinag-iba. Kumusta na? Di, kumusta Ramil? Ito. Pag Kinikilig si Tutoy. Maingay. gumaling man. At konti na lang. Sana magaling ikaw. At huwag kang laging umaga exercise. Hindi yung paupo-upo. Umaga tuwing umaga lang. Huwag hapon. Umaga. Kasi fresh sa umaga eh. Ano sir? Umaga. Ano mo? Unak-unak mo. Ayos-ayos ang ano mo. Tuhod. Gumaling ka lang. Ako sir, kung sa akin sir, may anak ako sir, ba't ko papabayaan? Ganyan ang history, papabayaan pa. Sir, hindi ho. Hindi naman ho. Ako ganito sir, hindi ko papabayaan. Totoo yun sir. Parang pumuputi si Nanay Gigi. Ha? Oo. Laman ako ginagamit. Para sa camera lang siguro. Oo. Pero nagpusyaw siya eh, no? Oo. Sabon man lang. Kung nagkaano ka ata, nagpapapaya ka ata. Yung ka papaya. Nga nga, likas papaya. Ay, naglilikas papaya na si Nanay Gigi. Kaya pala, nakakaputi pala yun, ano? Oh, grabe oh. At birthday po ni Kuya Ramil ngayon at dito ang nag-celebrate. Kuya, ano, hindi pa. At Kuya Joel, kain! Nasa loob. Ayan, si Kuya Joel, magme-merienda. Ako naman, Kuya Ramil, ang ano ko sa'yo, ang prayer ko, yun nga, yung kagalingan mo, physical, spiritual, sa lahat ng aspeto sa buhay mo. Yan yung ano ko. Yan yung nais kong mangyari. Tara! Ayan na oh. May inumin kami, Nanay Gigi ah. Oo. May inumin kami pero hindi ito nakakalasing. Ay nako sir. Mga Si Nanay Gigi, bakit parang mahinhin ka na ngayon? Hindi kami sanay. Ano bago kayo sir? Oh. Bakit? Dati brusko ka eh. you're so Yan po mga kalingap at tuloy-tuloy na yan Nanay Gigi ha. Tuloy-tuloy na po yan. Ay nako sir, mahaba ng buhok ko sir. Sabi ni Yung Jerome, ano pagod mo, ka na, mama, pahaba ka na buhok. yung kilos mo okay na. Oo, yung itsura mo nag-aano na. Tawa si Sir Joey. Oo. Mahaba na nga talaga Ate Gigi. Ayan po. Hindi yan kulot. Uwi. Ha? alam mo. Para kanina yan Ate Gigi yung sinasambak ko yan Ate Gigi. Kay Darling Ramel. Ay grabe mo. Si kaso pala talaga si Nanay Gigi oh. Ay. Tawa si Sir Joey. Oh. Ayan po si Kuya Joel oh. Kumusta na ang pag-aaral Jero? Okay lang po. Okay lang. Ayos ang mga pag-aaral yan sir. Tul-tul naman mo. Ba't ka natawa? Ayan Hindi oh. ko alam yan. Nagama, kuris-kuris. Oo, anuhin mo na lang. O sige, lagyan mo na ng ano. Yan. Pwede ka ba niyan? Kuya, ano? Nakain naman ako yun. Ah, Kasi iniingatan ko lang din ang boses ko. oo. May kutsara kayo. Gamot daw yan sa boses, yung matatamis. Pardon, Jero. Kutsara Jero. Yung matigas. Ayan, madami yan. Matigas? Talagang pangmalakasan yan, no? Oh, Iba talaga. Op, op! Op! Ako nagburo balintong na, Jero. Yan, kutsara. Ayan, mga kalingap. yes. Yan, nagsamit na lubog. Oo. Ay, grabe! Grabe naman yan. Ano? Nag-pray na yan, nag-ano na yan? Okay kayo? Okay kayo? Alvin? Oh, Ano na yan? oo, nag-wish na. Oh! Oh, kain na na! Nanay Gigi! Sige na. Oh, wala, tayong maasikaso. Si Kuya Ramil lang inaasikaso nito ay.
Hindi, okay lang. Kuya, ano. O yan, o may... Parang monster ah. Talaga kayo ah. Anong pakiramdam Nanay Gigi dito nag-birthday si Kuya Ramil? Masaya ho, sir. Kasi dito siya nag-celebrate sa birthday niya. Hindi doon sa kanya. Salamat po. May ibang celebrate man din doon sa kanila. Dito, ano, may celebration. Kaya daw ang celebrate dito, special Yan. daw dito ang celebrate ni Kuya Ramil. Pag nakikita nyo kaming parating na Nanay Gigi, ano nang nararamdaman mo? Masaya. Anong nararamdaman ng puso mo? Lumalakas ba ang kabog? Kunti lang naman, sir. Ay, kunti! Baka madapa ko, sir. Ayan, masikaso din sa anak. Ayan, mga kalingap. Sir. Sige lang, kami na lang din. Sige. Ikaw na, kuha ka na, Nanay Gigi. Sabay-sabay na tayo. Talagang, ayun, masaya baga, parang presentaran ba? Ay! Parang pamamanhikan. Di nga. Ngayon lang to, sir. Isang araw, wala na. Pero, hindi po natin alam, nag-lipstick yan, nagpabango pa si Nanay Gigi. Naamoy mo? Longing si Ate Gigi talaga. Amoy pabango si Nanay Gigi po, nag-cologne. Ba't alam nyo, sir? Syempre may pang-amoy kami. Matadamoy mo si ano. Sir, kayo. Talaga si Nanay Gigi. Very good, Nanay Gigi. Very good yan. Yan, lagi ka bagang nakangiti. Di lahat tayo masaya. Wala, nakabugtok. Kumain ka na, oy. Para hindi magutom. Sir, kumain na rin kayo. Opo. Enjoy. Sige lang. Masarap talaga. Ayan, mga kalingap. Uy, sige na, kuya. Sige, ito ka na muna. Para... ako makuha para makakuha ka. Ayan po, at kunting salo-salo kami dito sa birthday ni Kuya Ramil. Parang celebration din ito, mga kalingap, kasi marami pong napapasaya. Si Nanay Gigi, maraming napapasaya yan. Dati nakikita ko si Nanay Gigi laging lasing. Ngayon blooming na. Laki ng pagbabago, no? Gumaganda na, sir? Ay, oo. Yan. Pero wala kong piso. Nahuli ang Nanay Gigi, nahuli ang pagganda. Aray ko. Nahuli ang pagganda. Siguro pag dito si Kuya, maganda ang nito, magaling ito. Kakain ako na yan din eh. Puro gulay dito, oh. Oo. Sariwa pa. Sariwang isda kasi galing sa tuktok. Maiwan ka na, Kuya Ramil. Mahaba pang panalinginan daw, sabi ni Kuya Ramil. Ayan po. At sando ka lang to, ha? Malakas din kumain si Tutoy, no? Si Kuya Ramil parang ayaw masubo. Kain tayo. Mga kalingap, kain tayo, mga kalingap. Basta ganun lang, Nanay Gigi. At magpapaalam na din kami, mga kalingap, sa vlog. Siyempre mag-iwan ako ng kay Nanay Gigi, panggragastos nyo dyan sa nyo. Kasi, happy birthday ulit. Okay, thank you Dapat pagbalik mo dito, so much. ayos na, ha? Dapat huwag nang patungkod-tungkod. Dapat maigi ka na. Nakita ko ito ko din. Marinig ba ng asawa mo, mayroon magmamahal sa iyo. Tandaan mo yung sinasabi ko. Pagbalik mo dito, ayos na. Huwag pabaya sa sarili. Kain na. Huwag mong isipin, anak mong isipin mo. Yan para sa akin. Kaya happy birthday ulit. Thank you. Magandang mensahe ko ito rin para sa iyo, ha? Huwag pabaya sa sarili. Kasi kusayin mo sa sarili mo rin. Kahit hindi na asawa yung tintin mo, anak mo na lang.
Yan ang ano ko sa iyo, ang hiling ko. Tinama ko, ang anak ko nakapiling ko. Ikaw kahit isa dapat mayroon ka eh. Yan ang katuwa ng bata, ng mga magulang. Yan. So yan. Si sir, mayroon din man niya anak yan. Oo, mayroon ako anak. Sa piling niya, katulad sa akin din. Ganun. Pag kumakain ka, may kausap ka. Pag inuutosan mo, mayroon ka masusugo, mautusan. Ganun lang yun. Dapat para sa iyo rin. Kahit isa man lang. Yan lang masasabi ko. Salamat. Ayan, mga ano, Nanay Gigi. Iwan ko na ba ito? Eh sir, dito na yan. Kadinahan ko na yan. Iwan mo sa tabi. Iwan ko na. Sige, mapaalam na ako ha. Hindi pa ito napaalam dun sa mga magulang niya.